Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ay! Grabe naman yung pagmumukhang ganyan. Mukhang marami ka na namang iniisip dyan, kuya. Tingnan mo nga yung katabi mo. Tingnan mo na. Mukha bang nagugutom? Mukha bang inaantok? Mukha bang uwing-uwi na? Kasi Friday na. Bakit? Bakit naman ganyan ang face? Sige nga, bigyan mo nga ako ng onting request lang. Kilitiin mo nga yung katabi mo. Sige na. Ay, nagkatinginan pa. Sige na, kilitiin mo na. Ayan o. Ay, nagkakahiyaan pa. Friday na, wag na magsungit. It's a happy Friday, kabisyo. Yes, I'm back. Ito pa rin ang inyong babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. This is your down-the-lerang atleta, DJ Mara Tony. Para sa programang Love Trip. Trip. Yo, Trip lang. pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. Ayan, tama yan. Gusto mo yan para ako nag-a-announce dito. Naririnig mo ba ang aking mga boses? Nagpatawag ako sa inyong lahat para sabihin na ngayong araw ay Friday, tama? At kapag ka Friday, mas maganda kung lagi kang happy. Correct. Huwag ka masyadong serious muna dyan. Ngiti-ngiti ka muna. Alam mo na nga masyadong malalim yung iniisip ng katabi mo. Huwag ka nang sumali. Relax lang. Lalo na ngayon, Friday na Friday. And syempre, March 14, 2024. Kapag ka Friday, bukas, pahinga na. Sas! I don't believe you, Maratoni. Feeling ko sa weekend, gagala ka pa, tatakbo ka pa. Anyway, since habang naghihintay kayo dyan, habang kakamakain ka ng masarap na lunch. Sarap, gulay-gulay. Yan ang pinakamahalaga sa lahat no? Gulay-gulay. Lalo na ngayon, kita mo yung katabi mo, medyo lumalaki na siya. Bawas-bawas sa mga kinakain. Pero ngayon, this is the perfect time para daldalin mo yung katabi mo. Sabihin mo sa kanya, "Be, dumadama yung wrinkles mo. Ngiti-ngiti ka muna kahit papaano." Ay, magbabalik ang inyong daldalerang atleta. Diyan ka muna, hawak kang lilipat ng istasyon, selosa ako. At habang naghihintay, sabihin mo dyan sa katabi mo, "Ate, kuya, i-follow mo na si Maratoni sa kanyang Facebook, TikTok threads. It's a DJ Maratoni, Maratone. For now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Friday. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic.